Patatay? Nung kakawang tatawi? Kaya tin, naumak tikas tingon aramidan tan. No kaya mong katakawan, baklasam nga may sam. Ana, iba tinak! Agkadwa tatoy. Hay, nakaya tin, kasta ang kanyak. Sorry ka Ruden Nakalat, Sorry be. nakalat. Sorry. Aramidan, nakalat. Bisa-bisa talang Ruden. Nakalat. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Medyo nagatalumagalan ti bulong ti mais Darak ka lagi ti mais ng ko na. Maglagit na kapasyarap pa iti barangay sa Nasinito. Nay, gumayatay. Darak ka na nay. Talo pa ibunga na nay. Apay, kulay yelo mo ati. Bunga na. Masabsabali Nay? Wow! Ikas to, ikas lang mo naluto at ibunganan. Wow! Naluto mo tao niya. Hindi maki ko maisang. Nagmuyatam. Nakatabing inat tao yun. Mahalam ang magbinina, supay may mula. May tao tayo Nagnyungam. Ngayon, nagatong binto yan. Pabrikan samot yung binti barangay sa Nasintam. Pogi. Pogi mga pogi. Ang pangalan mo? Ha? Turtle? Pagong yun, di ba? Ano? Tatan daw. Ay, tantan. Kaboy. Musang. Musa yun. Musang. Ano? Musang talaga? Musa. Ah, ikaw boy. Kyle po. Ano? Kyle? Saranggola naman ito. Kyle. Ah, ikaw bebe. Pagkiyaw na po. Gabiyo na. Catriona? Ay, Catriona, yung kanyon. Yung Miss Beauty Queen. Ikaw? Ikaw? Prince po. Oh, Prince. Beauty Queen, Prince. Talaga naman. Ba't ka tumatawa? Anong nakakatawa? Anong pangalan mo? Ah? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ba't tumatawa? Marcos po. Marcos! Ano mo si Bongbong? Kasi tintay. Ikaw boy, anong pangalan mo? Christian. Ano? Christian. Christian? Mark? Yung vlogger? Ah, hindi. Ikaw ate, ano pangalan mo? Erika po. Erika? Pineda? Ang nakakatawa dyan. Magkapatid kayo? Bakit? Magkaibigas lang po kami. Ah, magkaibigan sila. Ikaw, ang cute mo. Sino tatay mo? Si President Bongbong? Gusto niya? Gusto niya? Mais? Tatakot din kami ng mais. Magtatao ka. Magtatao ka na mais. Bawal yun. Bad yun. Sino? Boyd kami. Boyd kami. Susumbong ko kay Kapitan. Ang bait nito, oh. Ilan taong ka na? 5? Mas matanda pa ako dyan. 6 na ako. Hindi ka dito tinatanong. Mamaya, ito muna. Joke lang. Joke lang. Ano yan? Ano mo? Sino yan? Sino yan? Yan? Ba't mo ako tinitinong ng ganyan? Sino yan? Ata, sino ata? Ba. Ata may isa? Andres. Diyak mo mata, di na kayo. Boy, Oh. aperte ta sa Nasintaw. Oh, matakot ang jayag. Ha? Tuida. Oh. Ito ka lang tagarad. Boy. Oh. Kita mo tanay. Nyata. Ha? Nyata. Kamuting kahoy. May tati boy. Piling tam lang ato may tati yun. Ano nga tabulan natin, boy? Ha? Kabulit ang trakli bagas na ni boy. Ha? Trakli bagas na. Tama ha? Trakli, boy. Buma nang ato yun boy. Boy. Oh.
Hatigkot natin kung mabalinsidan niya. May tataboy, ginitaan. Naraman naman? Ha? Naraman naman? Uwan ay, nakiti. May tatani sa pahumla delays. Oh? Uy, nagnanam ko natang arot boy. Nagato ni Boy. Ha? Mahal na nga ta. Boy. Oh. Atanay. Ha? Kauli. Dahil nga Boy, nagadubungan na ikamutin ka, nakalta ko ma. Nalabo ko ma. Boy, mapampanunot ka. Boy, mabasak ta panuno mo. Pinaglaingkan. Mabasam. Kung nakasurti mo king kau. Tanga, katapelan rupam ko mabasa kun. Tantag pugutan nila eh. Nagmutaling ka. Madita man bugaw. Kunang anog buguta lang. Pinadi suarad. Ukis sa bam, nagmutaling ka talaga. Kung man nang mababasa mati panunot kau. Kuwin, basak ta panuno mo. Agdi gusta. Nakanaandod ka, tapos alsam ka pa yan. Di ba? Ukis sa bam, nagdimas ka talaga papaspisan na ya. Patawi. Pati kunak lang guro dyan. Ate na ipagbaka na eh. Makina! Matandanagan ka, kinaglakap ang tari nata. Ukis sa bam, tatay kami talaga. Ate na makina. Bakit ta? Kaping ibagkat ta, mabalintang mga pantarin, tagdi gusta. Ukis sa bam, nagmulong ka talaga. Madita matagdigaws. Ate makina, takawin ta. Takawin. Takawin ta. Yakar ta. Tagita, agdigos. Sesjeti kayo mga sawan. Sika, tatay ka pa'y. Umabakit ka ng ate makina. Pukpukot ang iwang mo. Kapag dinak pala din ni Richa, nagadupi lang at tang abong. Takawin ta mo lagayam. Naparatakpag panunod kanya ni Jones. Ana, kasing pamayan tatoy, tamayawid ta. Kaya bantay king kanya Ay suna ti magbaklas, sa kita ni tornilyo. Ay bagsuna, kabisado na. Okay. Agdigigili ka nyamon. Nang-ug ka. Ukis sa bam. Takawang tati makina. Tapos, ibang pahingin kanya. Madita pa na ibalot. Tanga. Sika, at tayo nakpay tang tangaan. Tanga na nga roti taon. Tangaan nakpay. Ana, kapatatay. Nung takawang tatawi. Kaya tayo, naumak tikas tingan aramidan tan. No kaya mong katakawan, baklasam nga may sam. Ana, ibatinak. Agkadwa tatoy. Hay, nakaya tayo, basta ka mong kanyak. Sorry ka Ruden Nakayat, Sorry be. nakayat. Sorry. Uraramidan, nakayat. Bisa-bisa talang Ruden. Nakayat. Wan, sige. Okay, Ajen. Yung madita taktakaunnatan. Nagbalbali ko sa nabain. Si kala mo nagkasursurokista. Tama na. Masyado na tayong garapan. Kailangan na natin magbago. Para sa kinabukasan natin. Hindi ka ba nangihinayang sa lahi mo? Ako nangihinayang sa lahi ko. May panahon pa para magbago tayo. Hindi pa huli ang lahat. Anong gusto mong arabidin natin tatta? Hindi na tayo magnanakaw. Gagawa tayo ng paraan para kumita tayo ng pera sa malinis at legal na paraan. Tama ka dyan, Ben. Simula ngayon, magbabaliw na tayo. Para na kaibigan, dito tayo sa matuwid na daan para sa ating kinabukasan. Ito ang tunay na pagbabago natin, kaibigan. Sige kaibigan, maraming salamat.